Mabisyo na ba yung junior na yan? Wala na nga buhok eh. May brush pa. Katindi mo, junior. Tuwan-tuwa ka. Love ka ni daddy? Love ka ni daddy? Ha? Love ka ni daddy? Paano naman daw si Maggie? Ay, wala naman kilala si Maggie. Ayun, si Grote nandito din, guys. Kaso naka-change siya at inaaway niya nga ito. So, kaysa magkasakitan sila. Diyan ka na. Pero sa gabi, naka-ano naman siya, guys. Nakatanggal yung chain niya. Groting kasi naaway. Paano naman kasi? Siyempre, selos na selos yan si Groot. Oh. Si Junior kasi simula nang dumating si Junior na yung pinaka-star ng buhay mo eh. Dati si Groot eh. Kaya selos na selos yun oh. Ngayon naaway niya tuloy to. Tapos si Maggie din. Tapos si Maggie. Silos na silos din yan. O, siya naman daw. Dapat kasi pantay ang pagtingin mo. Oh, hindi mo ako duling ah. I mean sa kanila. Pogi na pogi pamper ng pogi. Colors. Grabe yung gray hair ni dati. Anyway. Ayun guys, pupunta ako sa bangko. Ayun may kinakausap lang ako. Ay, nakakaloka tong candy bar na to. Candy bar, candy scrub. Grabe yung hype niya ngayon. So, ayun, ang daming gustong umorder. Umaabot na ng 50,000 jars yung mga nagpapasabay. Pero, ayun, nakipag-negotiate pa ako. So, we'll see you later guys. Bibili pa ako ng gamot ni daddy. Pero, ayun, kailangan ko muna. Ay, kalimutan ko. So, ito yung ginagamit ko pala ngayon guys. Farm stay na talaga sinawsaw ko na yun. Nagmamadali ako eh. Ayan. Parang pinaka-primer, moisturizer ko sa araw. Di ba masayang? Korean to. Effective ba nga Korean? Ginagamit ko na. So, ayan. Maset ko lang siya and then mag-ano na ako, mag-sunblock. Then yung cream ko, yung dilaw, ito pa rin. So, ayun. Konti na lang to guys. Nangangalahati na halos. Kaya, alam niyo na gamit ko siya talaga. O, di ba? Yun, o. Malalim na siya. So, bet na bet ko siya. Lakas niya, maka-Korean skin. So, see you later. We are home, guys. Sobrang bilis lang namin ni daddy. Ayun, din ako dumaan sa store. Kasi, bibili nga ng gamot nito. Yun. Dito na ulit ako. Hinatid niya ako. Hinatid niya ako, inantay niya ako. Tapos sabay din kaming umuwi. Buti na lang, wala masyadong tao dun sa PNB. Kaya, pagpasok ko ako agad yung sumunod. So, yun. Pauwi kami agad. And then, nag-take out na lang ako ng Jollibee, guys. Yun. Na kinain namin for lunch. And for dinner, maybe? Hanggang dinner na. Ay, ayoko magpaluto kasi grabe, ang bilis din mapanis lang ang ulam ngayon, Dahil mainit, ang bilis mapanis kahit na naka-ref. Colors. Lalo na yung mga nilaga, may mga fresh na vegetable. Ang daling mapanis, guys. Kaya, ayun. Di muna ako masyadong nagpapaluto kay auntie. Pero sa mga adobo, may mga suka, ayun, pwede yun. Pero kung mga may sauce, ay, wag, sayang. Di pwede may leftover. Anyway, ayun, nanood lang kami. Movie marathon. Si Chris nandito sa kabilang kwarto. Nasa kwarto niya, pinabuksan niya yung aircon. So sabi ko, sige, para maano din, tawag doon? Kasi ang tagal na hindi nabuksan yan, hindi nag-aircon kasi sila auntie at lamigin. So, ayun, baka masira naman pag hindi ginamit. Nayaan ko muna siya. So, that's it, guys. Wala kaming vlog for today. Pasensya na. Konti lang. Bawi kami tomorrow. Ayun, dinayo ko to dito, guys. Yung banh mi. Super sarap niya talaga. Yung lemongrass chicken. Dalawa binili ko para bukas. Meron ako. Initin ko na lang sa pan. Tapos ito kay daddy. Protein Monster. Pura lang 149 yung full na niya. May tsura ko.
Galing kami, kakagising lang namin from nap. Talagang nag-crave ako sa, sa banh mi. Naghahanap ako sa Lala Food, sa Food Panda. Wala. So, yun. Punta na lang kami dito. Sakto magbabayad din kasi ako ng mga bills. Craving satisfied. Pauwi na kami, guys. Nag-grocery din kami muna. So, yung mga pang... busog. Yung mga pang ano? Pang almusal lang naman. Ayun. Pero tanghali na kami nag-almusal kasi tanghali na nagsisipag-gising. Ayan. Tinan mo pa ako, napaka... Oil. Hindi, napaka putla. Kasi nga, di ba, galing tayong ano, galing tayong nap time. Kasi sobrang sakit nung ano ko, guys, ng puson ko. Dinatan ako. Talagang sinabi, pero yun, sobrang sakit, kaloka. So, ayun, lumaklak na naman ako ng may penamic acid. Kaso, ayun, kulang ata. Medyo, may ano pa, may kirot-kirot pa. May tubig tayo. Ayun, meron naman pala. May nagbaon ako eh. Sabi ko nga pakakain namin. Tapos after namin mag breakfast, humiga ako ulit. Tulog kami. Nagising kami ni daddy. Mag alas 2 na ata, no? Grabe. Wala pang internet kaya nakakaburo yung lalo. Open nga din. Yun. So, ayun. Tulog ka. Sinabayan niya din ako. Siguro na ano din siya. Nag-computer siya kaso wala ngang internet. Nabwisit ata. Sinabayan niya na lang din ako sa pagtulog. So, yun, nagising kami. Ano na nga. Mag-alas 2 na. Gutom na kami. Tapos, nag-crave pa ako. Nag-crave nga ako na itong ano. Yung banh mi. Kasi yung crunch nung tinapay. Tapos, yung sarap nung mga palaman. Plus, with ano pa yung ano ba dahon na yun? Lemongrass. Hindi. Flavored na ano, lemongrass yung chicken, pero yung ano pa, wansoy, ang sarap ng wansoy. Dati hate na hate ko talaga yan, guys. Ngayon, ang sarap. Talagang hinahanap-hanap ko siya sa ano, sa sandwich. Kaya ayun, madali kami ni daddy sa MOA, and nagbayad na rin ako ng bills diretso na. So ayun, magpapadrop muna ako kay daddy sa store. Kailangan daw nila. Pinalinis ko sila. Sabi ko, pwede bang ano, maglinis tayo dyan sa store? Kasi ang daming boxes, diba? Parang maze na. Naiirita ako na. Alam mo yun, ang daming tambak, ang daming kalat. So, sabi ko, please, pwede maglinis tayo sa store. Oh, yun, kumilo sila agad. Sabi niya, puntahan ko daw kung okay na daw yung itsura doon. So, pinapacheck nila sa akin. Ano, digay ng digay. Pero meron akong ano, take out. Mamayang gabi, hapunan ko yan. And then sa gabi, nag-ano na rin kami. Sabi ko, wag nang kumain masyado. Total gabi naman. Mag-ano na lang, snack na lang muna. Hey! Ano? Tagkita yung ano mo. Ouch. Grabe naman, tsaka ako kapag wala man lang kalagay-lagay sa... Buti may kilay ako. Kasi kung wala pang kilay na ako, mukha ko nga, pag napapanood ko nga yung ano, guys, yung mga vlog noon, yung wala pa akong kilay talaga, hindi mo nagpapatato ng kilay. Grabe! Tatawa talaga. Mukha akong palaka talaga. Ay, gagamba. Mukhang gagamba. Ayun, pero kailangan ko na naman itong ipa-retouch kasi nag-fade na naman siya. Pero tsaka na yun. Tsaka na siguro. So, ano, wala, yun lang, ang ganap. Kasi maghapon nga kaming humilata, sakit ng puson ko. So, yeah, that's it. Tingnan natin kung yung ganap naman sa tindahan kasi nagpalinis ako. So, sinipag sila. And alam niyo na, kapag kaganon, kailangan may pakain si Mayora. Ayan, guys, busy sila. Nagpapak. Para bukas ba yan, Uncle? Yung nagpapa-shoutout. Oh, sino? Yes, shoutout daw. Sino? Sino? Yan, busy sila dito sa labas. Ayan, meron naman tayong bagong ano, bagong bulk order. Saan? Saan? Tapos dito sa loob. Saan? Sticky note. Napin. Ito. Rivani, Lynn, Simoy. Ayan, guys, shout out kay Ma'am
Riva ni Lynn Simoy, taga Binili kayo. Ireland. So, hi ma'am, salamat sa pagpunta dito at pag-purchase. Sino nag-assist sa kanya? Singa. Wow, Singa. Thanks ma'am. Ito din daw sila, may shoutout sila. Ayun, sina? Punying. Ay, si Laila. Sino Laila? Yung para paningin niya. Hindi yun, mag-buy ka na ni Laila. Loko ka. Okay lang tan, basta ikaw si Junet. Junet! Mga trip nila eh, no? Tapos ito ngayon, kailan daw ito kukunin? Mga sa Caloocan namin na distributor naman. Ayan. Update dito. Medyo okay na. May liwanag na ako nakita. Yan. Tanggalin ang mga dapat tanggalin. Tapon ang mga dapat itapon. Ribbon yan sa ano? Sa printer ata yan. Ayun, ano yan? Yan. Magkatabi na sila dito. Magkatabi pa rin sila. Lagi nagbabangayan. Ayan na yung TV. Wait lang. Uy. Sina? Dito? Oo nga. Mamaya. Update lang naman. Pero yung mga stocks namin guys. Ayan, magulo pa rin. Anyway, ito mga mastop. May ano na sila. Mga Dio. May mga label ba? Ayan. Para hindi nawawala. Yun. Hanggang dito. Ayan. Para hindi maghahanap. Tapos ito yung ating Doom soap. Yan yung pampalaki ng Joga. Marami pa pala eh. Ayun, tinatago kasi ni Inang Rain eh. Colors. So anyway, ayan ang ating mga stocks. Dali po, umiyak na naman. Superman na naman daw sila. Yay! Cash! Tawag yan si Cash. Yay! Naingit pa si Lucas ha. Ipon. Ayan naman. Oh. Sama na tiyo. Nasa Richie. Siya din daw dito. Ayaw lang magsabi oh. Ano sasabihin mo dapat? Please, Tito. Superman. Ako. Oh, dali na. Lapit na kay Tita. Please, ayoko. Sabi mo, please. Sabi mo, please. Please. Walang please. Sabi mo, please. Tito. Superman. Ako. Ay. Dali na. Go. Yay! Parang sirena naman Superman. Ito na pangalan niya dahil. Upo. Batang makulit. Siya nauntog. Kaya pala umiyak eh. Wait. Nakasakit pa si Kakas eh. Ayun o. Bigat mo na. Oh, sige. Pa kayo si Superman na dalawa. Oh. Laglag ka ka. Oh. Ano? Oh. Wala na lang. Maglaglagan na. Wala. Wala ka kasi. Bayad na siya, di ba? Uy, galing oh. Tuwa-tuwa. Mamaya, antok na yan. Ma'am? Ayan, dito kami guys sa Shabu Shabu. Sa may... Ano nga to, Meg? Anong lugar to? Harbor Square. Ayan. Sana to? Mga sa store. RMK staff. RMK team. Wala si si Mark. Susunod daw ba? Ewan ko dito. Text mo. Sabi mo dito na tayo. Tapos sinalan daw siya. Ngek, nasa bahay na siya? Sabi niya tapos sinalang pala Mika. Wala siya. Ayan, dito pa rin guys ang pinakamasarap na na shabu-shabu. Namers. Ayan. RMK team. Dahil Sarap na.
Dahil naglinis sila, may pakain si Mayora. Lagi walang kalat. Sobrang linis. Parang lugi naman yata ako sa palinis nyo. Ayun. Ay, beef. Gusto mo beef? Palit tayo. Wag. Palit tayo. Pwede ata mag-request ng pork lang. Pwede na. Oh. Isang kalderong rice. Charot. Ayan. Kain. Lakas may pahinaan. Ayan. Kanila lang yan. Ayan, te. Yan, okay na yan. Or may ihina pa. Wala na. Parang namatay. Okay na yan. Ay, hindi ako. Okay na yan. That's it. Uy, dasal. Uy, grabe. Dasal ka na muna, Japon. Ito ko. Ikaw na. Typical na ano. Dasal lang na ano. Thank you, God lang. Thank you lang sa ano. Okay na nga. Tara, dasal na muna tayo. Wait na. Pray mo na. Tara, may Father, Son, Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kain tayo. Kasi Mark, tinamad sumunod, guys. Yeah, mers. Nada, grabe guys, sobrang busog. Kaloka. Siya rin na matindi saan, shabu-shabu yan. Kumusta naman daw sa dulo? Ayun. Pinano lang, sinimplihan niya lang yung ano niya dyan, kaldero niya eh. Ayun, sa dulo. Sila Inday. Madami pa sa inyo, Chen? Kaya yan, Punying. Kaya yan. Oo, matira-matibay yun. Matira-matibay, tawag kapatid oh. Tag-isang ano. Tag-isang kaldero. I'm home, guys. Grabe, super bundat ako. Yung tiyan ko. Busog na busog. Parang buntis. Ayan. Ito na yung mga prutas na binili namin kanina ni Daddy sa SM. Mag-grocery kami. So, ayan, binila ko na lang siya ng kimchi rice. Gusto niya yan eh. Bilis na. Annoying na naman yung mukha mo eh. Grabe, hindi talaga makahinga. Gising pa si Daddy? Yes, sir. Ayan, pasok na tayo. Papayos mo yung wash me? Ito tawag ko. Tulog na eh. Hindi nga pala dyan na din, mami. Wala din.